Paong-paong. Tawagas nanay dong. Inay! Nasaan ka na? Asan ka na? Paupang! Tayo. Ha? Diyan na. Ano tayo? Alimok diri. Pan, gulay, kuan. Gulay kuyo. Wala! Bukan lang Ay dyan. wala dyan sa atin. Diara na pagpungko. Tayo. Diara di ko. Ayaw. Gari, boy, nagsumbang po ko. Ayaw. Kasi Tawagan nanay dong. Nadigay ko Inay! Inay! oh yun lagi. Istri, tugay Kanang. so dapat sa Bukan mo Inay! kahoy siya. Ay, Inay! Oh, yun. Nagkakalo itong patutod mo. Tay! Wala yun. Inay! Alam ko mo, sa ninang adika ni. Nangkop. Bukid man. Buti Umati! Pero lumi lang. Sarap Paano na. ako ba? Tay, tagay sa Hoy. kutsara, tay, be. Kanya lang. Oo. Nalagay tayo, tayo. Baba. Baba.